Judith, ha? Wala ka pang masyadong binabayaran, sarili mo lang iniisip mo. Makasarili ka kasi. Anyway, alam mo, since hindi na rin naman natin mababalikan yun, balikan na lang natin yung mga nilalaro natin. Ikaw ba, Kabisha? Ano ba yung mga madalas mong nilalaro lately? Ako mahilig ako gumamit ng daliri talaga eh. Ginagamit ko yung daliri ko sa paglaro ng Jolen. Dati nung bata ako, oo. Jolen, Text, tapos yung Pogs. Makikipaglaro ako dun sa kaklasmate kong lalaking Pogi. Para afternoon, lalabas kami, didate kami, no? Tapos meron din, naalala ko, yung larong luksong baka. Yung magkakating classes kayo para lang makalaro ka ng luksong baka o kaya luksong tinik, okay lang. Kasi naman yung teacher mo, hindi naman pinapagalitan, kaya laban na yan. Tapos ngayon, syempre, iba-iba na yung niluluksuhan mo, be. Ito pa. Since sabi ko nga dati, di ba, mahilig talaga ako mag-drawing yan. Isa sa mga talent ni Maratoni, mahilig siya mag-drawing. So, dati, nung bata ako, kapag may pinapagawa sa amin yung teacher, Maratoni, mag-drawing ka. Isasali ka namin sa contest. So, di yun. Eh di syempre, additional kita ulit sa atin yun. O, di ba, bata pa lang, mukha ka ng pera. Pero ngayon, isa rin pa sa mga namimiss mo ang mag-drawing. Ang typical na drawing natin dati is magdo-drawing ka ng bahay, tapos may dalawang bundok. Di ba? Aminin mo, mahilig ka mag-drawing ang hilig mo kasi sa bundok. Tapos meron din yan, merong sa gitna, may nakatusok na puno. Diba? Ngayon, in fairness din naman sa'yo, in all fairness to you, hanggang ngayon, magaling ka pa rin mag-drawing. Mag-drawing ng mga plano, B. Kailan nyo nakukulayan yan, be? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na ulit? Tingnan mo. Wala ka na sa kalendaryo. Hanggang ngayon, di pa rin natutuloy yung plano nyo. Sige na, lumabas ka na, ha? Lalo na bukas. Tamang-tama. Walang pasok. Sana all. Magpahinga ka kung gusto mong lumabas. Drawingan nyo na yung mga plano nyo ng mga kapitbahay nyo. Drawingan nyo na yung mga plano ng mga manginginom dyan sa kanto. Go! Pag gusto mo akong yayayain, pwede naman basta gwapo. Anyway, mag-relax ka muna dyan. Huwag masyadong hahanap ng bata. Ayan na naman, nakapokus ka na naman sa bata. Anyway, ako yung magbabalik mamaya-maya lamang. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.